So guys, yan, naglilinis kami dito sa garden. So yun. Ay. Grabe na oh. Yan. Meron kaming guys, oregano. Ano to, maganda po ito sa sa may ubo. Especially nung kaanuhan ng pandemya ng COVID. Pag inubo na po ako, ito lang po ang ginagamit ko. Kukuha lang ako ng oregano, oregano and lemon. Yeah. Hot water and oregano leaves and lemon. Yan lang. Super effective po.